What's up? Ano na? Sa mapagpalang umagang muli guys. Dito tayo sa Punuan. Tadyan, kila sa rin. Natikol dito. Yun, binasalan po namin guys yung dam. Baka mangagat. Alam nyo na ang breed na chow chow. Napakatabang. Alright, last na to, Lucky. Ayun, may dugo pa rin. Ito yung lalaki natin guys. Guwapo. Try natin 1 hit lang. Okay, buhatin mo kagad sir. 1 hit lang. Ay, sobra sir, sobra. Ito ang hahawakan yung tip niya, sobra. Alright. Okay, bilisan mo na. Yan, maganda yung gadget niya ngayon. Oo. Sir. Tuha. Medyo masikip na ito. Ayan, tuha kang kakagat yan. Meron pala ito. Walang sa may pala. Kaya ano, pala daw siya. Pala daw siya ngayon. Guys, load. Yan guys, maluwag po ito hindi po ito ligpit. Yung si sir po yung may-ari, yung nagtali. Sabihin po nila na maigpit yung pagkakatawag saka hindi siya nakakain. Kaya nga po siya guys, yung kusal po namin ng aming butas po yun. Ilagay lang po yan para protection sa amin ni sir. Para sakaling masaktan, kakagat. Protection kami. Yun, hindi po ito hindi po namin intention na saktan yung mga aso. Ito po ay dog breeding po. Sa mga di nakakaalam ng dog breeding po, talagang din gumagamit po sila ng shooter na tulad namin para mapadali po yung trabaho ng dalawang aso. Hindi tulad po ng askal na kahit saan po na lugar ay nagmi-meet po sila guys. I'll load to guys. I'll load. Pala si Lucky poging-pogi. Tingnan lang ako guys. Maraming salamat. Bye-bye.